what's up guys? What's up mga person? What's up mga kasasi? Welcome back again to my YouTube channel. So it's me, Alona. So for today's vlog mga kasasi, ay mag-gunfiring tayo. So pupunta tayo ngayon sa Tough Guys shooting range. By the way, good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. So ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog. So welcome back again. So itatry natin mag-shooting, mag-gunfiring. Ayan, magta-try tayo for the first time. So kung hindi ka pa nagsasubscribe sa channel ko, please click or tap the subscribe button below. And also hit the notification bell for you to be updated sa mga bago kong videos every week. So magpe-prepare na ako. And then pupunta na tayo doon. Dadalhin ko kayo doon sa shooting range. Bandang Cubao yun. Mga taga QC dyan. Alam ko na best experience to. Kahit ngayon pa lang ay kinakabahan na tayo. So, ayun. First time natin makakahawak ng baril. So, without further ado, magpe-pray na tayo and punta na tayo doon. And 3, 2, 1, So what's up mga kasasi, andito na nga tayo sa place sa Tough Guys shooting range. So ayan, for the picture muna ang person habang naghihintay at nakapila. So para hindi rin masyadong abahan, dahil kinakabahan na tayo dyan. Ayan, binigyan na tayo ng bala at paper target o target paper na gagamitin natin sa pagpasok natin doon sa loob sa shooting area. So, ayan, pinasuot na rin tayo ng eye protection at ear protection. Ayan, habang tayong naghihintay sa loob, nasa loob na tayo niyan. Ayan, for the picture. So, ayun, sa sobrang tagal, ayan, nakita nyo lumalabo na yung sa bandang mata, yung salamin. So, ayun na nga, bago kayo magsimula, dapat matanggal yung parang malabong part sa inyong salamin. So, ito yung place. At ayan, may shotgun din dyan. Ang gagamitin natin ay pistol. So, ayun na nga mga kasasi. Kapag kayo na yung babaril, meron kayong coach na gagabay sa inyo. So, ayan, ang ginagawa ko dyan ay naglalagay na ako ng baril sa magazine. Charot! Bala pala mga kasasi. Naglalagay na tayo ng bala sa magazine. For the first time nga mga kasasi, kinakabahan ako dyan, hindi ko halos maipasok yung bala sa magazine. Kaya, ayan, tinuturuan ako ng coach ko. Nanginginig-minig pa ako dyan. Paano masabi? Kaway-kaway ka na. thank you, sir. Sayang. Thank you po.
Tatlo yata. Kaso dito, pero baba. Kaya importante ka, may trace pa naman. Huwag lang mawawala. Ito, kasi. Gat ka nga, sir. Kaya mo na yan. Sige! Sino na? Sino na? That's it for today mga kasasi. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching. See you on my next vlog. Don't hate, just love, and peace!